Yan, habang may ginagawa ako dito, magla-live muna ako. Di umaandar yung owner ko. So may diferensya yung ano, carb niya. Tapos yung may-ari daw. Kaya gagawin ko muna. So first time, di ko alam kung anong kalalabasan nito. Bahala. Bahala na ako nung kalalabasan nito. Helen, isdungis mo. Helen, Hinihingi mo. Helen. Wala nang chicken. Ngayon na anak ko. Ay, wag iiyak ha, wag iiyak. Bawal sa live yung umiiyak ha. Hindi pala nila makita kung anong May ginagawa. kuya aning ulam, anak. Ay, tagilid. Numor na ha, numor ha. Okay na? Tuwan ulit. Saan yan? YouTube? Tigas nito. Balik ko. Uy! Sorry. Nanood lang ako sa YouTube dito kung paano tanggalin. Wala talagang idea kung first time ko magtanggal. Bahala na kung anong kalabasan. Wala bang comment? Tama ko kayo nag-comment ko. Ah. Wala bang? Tingnan mo may comment. Loading baga. Ha? Loading. Ayun na, okay na. May signal? Ayun na, dati malinaw na. Walang comment may? Wala pa ng comment? Wala pa. Ayun na, meron na. Hindi ko makita. Tap mo kaya. Ay, chok ko. When the snow is falling down, when the children are around. Magandang tanghali po si Roy at Miss Uragon. Yan, shoutout po Ma'am Arlene Manuel. Yan, doon lang po muna tayo dito sa ginagawa ko. Ay, yun lang. Ayaw matanggal. Bilog na. Oh, shit. Sana, kinain na nga niya yung binili ko ulam, 2 piraso man sana. Kuya na.
Oo. Mga likot muna tayo ng hindi natin alam. Bahala na si Batman. So yung gagawin ko dito, lilinisan ko lang naman. Naroon naman ako sa YouTube kung paano gawin to. Eh, bahala na. Dahil hindi ko na ibalik lahat to. Bahala na si Batman. Yan, abang hindi pa tayo nakakapag-vlog. Ito muna. Kaya po tayo ginisang sayuti po. Ay, favorite ko po yan. Yan. Thank you po, Ma'am Arlene Manuel. Ayan. Maray na ito kagon, sabi niya, Prissy Distajo. Magandang tanghali, ma'am, sir. Kumusta na po kayo? Sabi ng Francia Balbarin. Ito, okay lang po kami. Yan, habang wala pa tayong gagastusin sa pagbablog. Ito muna. Ito muna yung gagawin natin. Nanghihinayin din ako sa owner ko eh. Hindi ko magamit. Hindi naman kita nakakapasya. Ayun. Tama naman yung itsura mo yun. Tama na yung itsura. Ang dumi. Grabe. Ang dumi-dumi. Bago pala ito. Ay, yung papel mo isang motor, andyan pa ba? Yung tura din ng papel. Ilang motor o ano? Hindi, yung parang kartolina.
Hindi ko napapasa. Wala na akong tinatanggal din. Uy, mayo na iya. Wala na anak mayo. Mga mambayla ko pa sa dati. Ano, kaya kumabalik pa. Napapakata anak. Nagugutom na. Sabi ni Marilot dyan, ano lamang panira mo dyan, Roy? So, bakal po ba kasi may surago ng okra? Hindi ka pa Ay. pala na-steam, di mamaya nakakain ka na? Mamaya ka pa na makakain, di ba? Maya, maya. Bebe, mapapakita eh. Okra tapos yung bili namin yung mga bata ng ano, manok. Ito ni, pinauwi ko na, parehas din naman eh. Ah, kasi ito na eh. Sabi ko, uuwi siya mamaya, nagpapapaan naman ng kanin pala. Doon ko pakain ka na, Chacha. Sino yun? Na dati, Jake. Ay, hala. Doon pala nagtatambay. Tanghali. Nag-uotong daw si... Kita ni ano, ni Emma. Wala pa rin, doon pala nagtatambay. Bit ng butas, di makita. Paano kaya ito tanggalin? Ang ito. May tagpuras mo dyan, may na ano? Hindi na ginagamit. Nasaan? Alin dyan? Alin dito? Ito?
Angeline, ano na? Pagkain mo si Angeline. Ako, mahihayin na. Kumain na yan. Kumain na ako, sabi ko sa akin. Sabi niya, kumain na siya kahit di pa. Ano lang kayo dyan guys na ginagawa ko ha. Hindi ka na, Hein. Ano nangyari nung sa batang yan? Yan. Yan. Hindi ka na, papa na. Alis pa kayo nila. Hindi mo. Punta ko ng Kenji ko. Ha? Pupunta ko Kenji ko. Jerome. Lelis. Parang abong. Ha? Parang abong. Ano daw? Paano ko to? Compressor. Ang pambayad ka pa dyan. Mapig lang mo. Hindi, hangin lang yun. Hangin lang to. The wells of the best. Sira ang daddy. Oh. Si Miss pala busy maggawa ng puto. Ah, kutsina. Kutsinta. Ayan. Mamaya ka pumunta daw kay Jerome kasi nag-aaral ng mga anak. Ano? Hindi, nag-iisa ka lang dyan, ha? Ano? Ay. Ay, inuupuan yan. Baka Eh, nasa. papa niya. Pasok na, pasok na. Oh, Tulungan. oh. Papa. Lutong bata. Ito. Nagalit, kinuha ko yung mukha yan. Oh. Balde.
Isog natin kasi medyo mainit. Ay. Gusto ko. Thank you. Ay, now. Mahal ka doon, Neng. Hi. Neng, hi ka doon, hi. Ayun o. Hi. Hi. Dapat ka. Hindi ka muna hiling. Hindi ka. Hi. Hi, madungis na bata. Ha? Ano? Bakit? Hi. Hmm? Hi. Oh, Ito pa naman pa. Hi. Hmm? Opo. Hi na. Nilag mo sa balde? Tubig. ikaw talaga. Halika na. Ay, ay. Ay, di na, Jo. Ito si Mama Kiss. Gusto ni Anthony ang ulam adobo. Ano, binili mo naman ako. Wala na. Asa ka? Hindi ko pa na-estim. Wala maya. Dering! Oh! Hmm? Hi, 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 Sige, kausapin mo sila. hi, hi, Hi. hi, Ano sabihin mo? hi, hi. Kumusta Hi. po? Nag-away mo sila? Away mo? Ito ka magiling. Oh!
balikan mo. Ah! At, Wala ko kung na ano. kaya pala nag-aaw-aw siya eh, naipit ng ipit. Lukuhan mo ikaw sana nag-vlog niyan. Hindi na kutsilyo, ginamit ko. Ito. Eh, anong papa mo hen?
At ang gas. Kahit kailan ka talaga, iyo. Ano bakit dyan? Ito wala punto dyan. Yan naman ang naisipan mo na. Dapat ano pa rin panlinis dito. Steel wool ay ano? Steel brush. Mga alas 12 na wala pa si Anthony. Ba hindi umuwi dito. Makanag duman na makalaeman. Saan yun? Wala dati tik nga. Mang pinay tik, matabang lalaki. Anak pa yun ni Chacha? Hindi, namatay na tatananin mo. Si Chacha nang nag-aalala. Kung ano na bang aki ito? Ano
nakakaw na sa plong ko dun sa visa. Pilit pa. Andiyan ako to. Ay, kasi habang ko pinibibay ka nga, apatan. Ayun sa baba. Ba ano na ibibigay na? May mawala dyan na isang piso. No, anak, no, no. Yun ikaw kay Ate Jilin, dali. Yun na kay Ate Jilin, dali na. Tawag ka ni Ate Jilin. Huwag yan, magagalit si Papa mo, ha? Ibig. Huwag yan, huwag ka mga alam ka. Simali ka sa loob. Simali sa loob. Ibig. Ay, ay po. Wala ka dito bago may mura din yung pyesa. Lalo pitagan ma. Nga na. Gusto mo? Kainin mo. Saan mo tayo yung ballpen?
May cutter kami. Cutter. Eh, naku, bebe. Ano naman ginagawa mo? Na lang. Nagkaregos ka na dun.
kami. Sayaw. Ika aja. Masanay na yung bata sa ganun. Inaano ko, wala naman dalang baon eh. Nakauwi ko nga. Yung baka doon nga umuwi. Laging masakit yung ulam doon. Nakatikim yun ng ganyan, sunod-sunod na yan. Hindi, may baon naman siya kung gusto niya may kasabay iman. So, ay, baka matumba mo ang cellphone ko. Ay, di pa maagin eh. Magsuahan. Hindi man sa likod may agyan. Ay, ngalay sa likod.
Iwanan niya. Iwanan niya. Babae. Iwanan niya yan. Iwanan niya yan. Mayroon walang kalaro. Dumani ko kay ate. Dumani kay ate. Na ano naman an. May brain hi na sa mga heart ko. Dahil ko naman ka nakakuha. Hi sa mga heart. Hain. Hain na. Tubig diba? Laag mo sa tubig. Ha? Nahanap ko. Hindi ka tubig. Sus, hindi ko naman kung ano-ano yung bato na ano. Dapat kan may atog. Ano? Atog. Ano may ato? May daganing mabagat. Ito po din. Kaya lang ingatinan yung kasi. Tumun nga ako sa eskwela. Bata. Ha? Tanong muna ako sa dito. Sabi na yaang dumang kila Ate Chacha. Wala talaga ko si Ate. Sino sabi? Ate Chacha. Nag-chat ba? Mo na nagkakan? Kakain lang daw niya.
Pagsinin. Kalimos ka na. Papa na naman tinin kang puto. Ha? Nanonood pa ba sa'yo? Hmm? Nanonood pa? Hmm. Wait lang. Wait. Thank you. Ubusin mo na naman kiss ko, baby. Hey, inain talaga to. Oh no. Huh? Open up. Baby! Hindi ah.
Ano yun? Ligo ka na, anak. Ligo na. Ha? Pugis na. Ayos na. Iyan kita. Ano? Pasok mo mga mo. Ano? Pero gusto mo na. Ligo na, ligo. Ligo ka na. Ligo Ligo ka ka talaga. ng damit. Udah. Ngayon? Ano, anak, ano? Ano an? Alin? Ano? Mama. Mama. Dapat na yun, wala ko yung ano bukas.
pasa ang baso na. Bigyan na kay mama. Bigyan na. Pasa. Ano yung paso, baby? Ano yung kamay? Tapos na yung isa. Ito makita yung heart na ano. Lahat ko na ba ito? Ha? Dahil ba yan? Uy, yun na ba ito? Dahil yan. No. No. Halika na, diba na sa loob? Bahay natin, para ng basurahan.
Ano ginagawa mo anak? Kali ka na magkarigos ka na. Ano ka tayo nakakapaglinis ay? Hindi ka na baby, inugas lang. Halika na. Luto na to, daddy. Patay mo na, patay mo na. Malalasak na naman yan. May binhay na so mga ano, heart. Ito yung maganda ko kuha. Kailangan mo ng kawasan. Wala ba yun sa ano? Wala dyan. Piliin sa nangyayang dyan eh. Apat na dosen na yun eh. Mga yaon eh. Hindi ka na, anak, ugas na!
Ang dami pala ng kutsinta. Angeline, baka day ka pa nagkakandi ka nagsasabi, ha? Baka day ka pa nagkakakandi ka nagsasabi. Hanggang kanan, Jelen? Ay, si kanan daw. Baka na pa ha.
Pag naikabit mo to, kung kasi ba tayo dyan? Hmm? Pag naikabit ko to, Eh? pag naikabit ko to, Yan o. kung gusto nyo nakabit ko. Ha? Kala ko ba, hindi mag-order si Merari. Ha? Kala ko hindi mag-order. Ano kasi nagpunta na sa pupunta na. Ay, nag-chat sa akin ka ba? Ang sabi. Buti ka ba nagsabi? Ha? Buti ka ba nagsabi? Ayan. Sabi niya pala yan kay Le, pupunta rin ang chat na lang ako. Hindi ka naman sinabi ni Lake. Hindi tinatapan na Merari. Kalit ka ba eh? Maganda. Wala mo laging ganito? Plastic? Ha? Manipis yan. Kunin mo yung kulay puti. Malalaglag yan. May puti dyan eh. Yung kulay puti na ano. Ano ka naman ang baga. Yun dyan. Ayun dyan. Ano nga ito kang bibihin na eh. Pupunta pipili lang. I-end mo na yun. Ha?
Gawin man dyan ang mga maliliit na piyesa dito. Guys, mag-end live na tayo. And magpapahangin ako dun sa ano. Paano ito ng compressor para matanggal yung mga dumi. Yan. Thank you sa panonood.